Ang pupuntahan namin ngayon ay ang dalawang dam dito sa... Kung dito kayo sa National Highway, ito yung malapit sa Cubillandia. Ang entrance nyo ay dito sa Kamanggaan Street. Ito, tapos susubayan nyo na to para makarating kayo doon sa sige James, kaya mo yan. Ganda. Talaga. Para ito yung other side view. Tubuan pala ito, Tubuan Dam. Ito si Mother naglalaba. Ito yung pangalawang falls pangalawang dam ng Tubuan, Labrador, Pangasinan. Titingnan natin ha. Ito na si James, nauna na. Oh. See? Nandyan oh. Dami nang pumupunta dito. Marami na rin basura. Malinis. Malinis.